The Philippines and Indonesia have agreed to intensify joint maritime security patrols to examine adverse movements on their borders, said military officials from both countries. Naval officials formed security arrangements 2 years after neighboring countries launched air and maritime patrols with Malaysia in an effort to maintain security at sea borders. Manila and Jakarta agreed to increase their maritime operations during the 3-day Indonesia-Philippines Border Committee Chairperson Conference, which began in the southern city of Davao. The joint patrol aims to review and strengthen existing measures to ensure the safe lane of citizens of the two countries, to include the protection of fishermen in the border region on their fishing trips in the high seas. Lieutenant Colonel Ezra Balagtey, spokesman for Mindanao Military Command Eastern Philippines, said in a statement, "Conference delegates are reviewing the so-called 1975 Border Patrol and the Border Crossing Agreement between Southeast Asian neighbors and will recommend amending its provisions to suit the current situation in maritime security in both countries," Balagtey said. Border Committee members also held a meeting in the Philippines in January 2018, where they also agreed to increase cooperation in maritime security. The agreement came days after Indonesian Foreign Minister Retno Marsudi met with President Rodrigo Duterte in Davao, the hometown of the Philippine leader. Intensive patrol aims to prevent the use of territorial waters with each other as a way to prevent something that could endanger the country, said a joint statement issued by the chair of the Border Committee of the two countries at the time. This kind of friendship between the two countries can help solve the problem, Indonesian First Admiral Gajonias Moses Pasulta was quoted as saying by the government-owned Philippine news agency. "We need each other," he said. It was not immediately clear how the frequency of existing border patrols would be changed as a result of the agreement. It is not uncommon for military officials in the southern Philippines to reject requests for figures on security-related issues. Indonesia, Malaysia and the Philippines are preparing to face anything that can endanger the country, both internal and external. Didik Novi Ramano, head of Indonesia's 88 Densus unit, told Benar News in early November that Jakarta was ready to accept its citizens from anywhere, as long as it did not endanger the country. "We are ready to deal with them," Didik said. Malaysia, Indonesia and the Philippines started trilateral patrols in June last year.
Sumang-ayon ang Pilipinas at Indonesia na paigtingin ang magkasanib na security patrol ng Maritime upang suriin ang mga masamang kilusan sa kanilang mga hangganan. Sabi ng mga opisyal ng militar mula sa parehong mga bansa. Ang mga opisyal ng Naval ay gumawa ng mga kaayusan sa seguridad 2 taon matapos ang mga kalapit na bansa na naglunsad ng air and maritime patrol kasama ang Malaysia sa pagsisikap na mapanatili ang seguridad sa mga hangganan ng dagat. Sumang-ayon ang Manila at Jakarta na dagdagan ng kanilang maritime operation sa panahon ng 3 araw na Indonesia-Philippines Border Committee Chairperson Conference na nagsimula sa katimugang lungsod ng Davao. Nilalayo ng magkasanib na patrol na suriin at palakasin ang mga umiiral na hakbang upang matiyak ang ligtas na daanan ng mga mamamayan ng dalawang bansa, upang isama ang proteksyon ng mga mangingisda sa hangganan ng rehiyon sa kanilang mga paglalakbay sa pangingisda. Lieutenant Colonel Ezra Balagtey, tagapagsalita para sa ang Mindanao Military Command Eastern Philippines, sinabi sa isang pahayag. Sinasuri ng mga delegado ng komperensya ang tinaguriang 1,975 border patrol at ang border crossing agreement sa pagitan ng mga kapitbahay sa Timog Silangang Asya at inirekomenda na baguhin ang mga probisyon nito upang umangkop sa kasalukuyang sitwasyon sa seguridad ng maritime sa parehong mga bansa, sabi ni Balagtey. Ang mga miyembro ng Komite ng Hangganan ay nagsagawa din ng pagpupulong sa Pilipinas noong Enero taong 2018 kung saan pumayag din silang dagdagan ang kooperasyon sa seguridad sa dagat. Ang kasunduan ay dumating araw matapos ang Indonesian Foreign Minister Retno Marsudi na nakipagpulong kay Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao, ang bayan ng pinuno ng Pilipinas. Ang intensive patrol ay naglalayong upang maiwasan ang paggamit ng mga teritorial na tubig sa bawat isa bilang isang paraan upang maiwasan ang isang bagay na maaaring mapanganib sa bansa, sabi ng isang magkasanib na pahayag na inilabas ng upuan ng Border Committee ng dalawang bansa sa oras. Ang ganitong uri ng pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa ay maaaring makatulong na malutas ang problema. Ang Indonesian First Admiral Gig Jones Moses Sipesulta ay sinipi bilang sinasabi ng ahensya ng Philippine News Agency. Kailangan namin ang bawat isa, sabi niya. Hindi agad malinaw kung paano ang pagbabago ng umiiral na mga patrol ng hangganan ay mababago bilang isang resulta ng kasunduan. Hindi bihira sa mga opisyal ng militar sa Timog Pilipinas na tanggihan ang mga kahilingan sa mga isyu na may kaugnayan sa seguridad. Ang Indonesia, Malaysia at Pilipinas ay naghahanda na harapin ang anumang maaaring makanganib sa bansa, kapwa panloob at panlabas, sinabi ni Didik Novi Romanto, pinuno ng 88 na unit ng Indonesia. Sa Banner News noong unang bahagi ng Nobyembre na ang Jakarta ay handa na tanggapin ang mga mamamayan nito mula saan man, hanggat hindi nito pananganib ang bansa. Handa kaming makitungo sa kanila, sabi ni Didik. Sinimulan ng Malaysia, Indonesia at Pilipinas ang trilateral patrol noong Hunyo ng nakaraang taon.